Hello guys! It's me again, Jo Music Lover. So, ngayon na naman, ang iluluto ko na naman guys is Blueberry Muffin. Okay? So, yun na naman guys yung iluluto ko ngayon para pang snack ng aking mga kids ng aking amo. So, papakita ko yung mga sangkap. So, ito siya guys, yung flour, 1 3/4. Tapos yung blueberry, ayan, yung maliliit siya guys. Ayan. Yan. Tapos 1 egg. 1 egg. Tapos 3/4 white sugar. Tsaka baking powder. May white vinegar. Meron tayong salt. Tapos vanilla. Tsaka merong fresh milk. Yan. Okay, so i-mix natin siya guys. Yung ating flour. Tapos yung ating sugar. Tapos yung ating baking powder. 2 teaspoon lang guys yung ilalagay natin. So, since nawala kasi yung teaspoon ko, so, ito muna gagamitin ko yung spoon, pero tansya ko naman siya, guys. Okay. Pero 2 teaspoon talaga yung measurement na, guys. Sana lang kung magtansya. Tapos, yung ating, mix muna natin. Tapos, i-add na natin yung ating blueberry. Ito siya guys. So, pakita ko ha. Ayan. Ayan guys yung ating blueberry. So, nahugasan na ito siya guys. Malinis na. I-mix natin yan. Pakita ko. Ayan. Minix na natin guys yung blueberry. So, minix na natin siya guys. Pag i-mix niya yung flour, ihalo niya na yung blueberry. Tapos, yung ating salt. ½ teaspoon lang po guys ng salt. Huwag niyong damihan. Tapos 1 teaspoon lang po ng vanilla. Kung meron pa na kayong buttermilk, yun po sana yung required dito. So since wala naman po akong buttermilk na available. So i-mix niyo lang guys yung itong fresh milk na may white vinegar. Tapos i-mix mo lang siya. Kailangan mag 1/2 cup pag na-mix mo siya. Bali, 1½ teaspoon ng white vinegar. I-mix mo siya guys sa 1/2 cup ng fresh milk. Tapos pag na-mix mo, hayaan mo lang siya guys ng mga 10 to 15 minutes, mga ganyan, para mag-mix siya talaga. So, yan na guys yung ginagawa ko na lang substitute ng buttermilk pag walang available na buttermilk. Okay, so, ilalagay natin siya guys. Tapos, kailangan ko rin ng oil. So, yung oil natin guys is 6 tablespoon ng oil. 1, 2, 3, 4, 5, tsaka 6. Yung ating 1 egg, ating vanilla. 1 teaspoon lang guys ng
vanilla. Mix lang. Kailangan guys, pag muffin yung gagawin mo, hindi siya malabnaw. Kasi pag ginawa mo siya malabnaw, pag naluto siya guys, para na siya cake. So, sa tingin ko, kailangan kong magdagdag ng konting fresh milk. So, papakita ko guys mamaya. Nagdaga ko ng konti kasi ayan. So, siguro ito na guys yung tamang yan. Ito na siya. Papakita ko. So, ayan na siya guys. Ganyan. Ayan. Tingnan mo. Para siyang malapot. So, yan. Okay na yan guys. Tapos, ilalagay natin siya sa ating mga muffin. Maglalagay na tayo guys. Ayan. So since guys, maglalagay na ako ng ng butter. Pinainitan ko na yung yung oven sinit ko na siya sa 200. Tapos mamaya, pwede mo siyang pwede pag mainit na siya, ay lagay mo na dyan sa oven. Halitiin mo lang siya ng mga 180 degrees Celsius para hindi po masunog yung inyong mga muffin. Huwag niyong pupunuin yung yung paper cup niyo kasi lalaki siya guys mamaya. Kailangan hindi siya puno. So, ayan na guys yung ating muffin. Ayan. So, mga 3/4 lang guys sa inyong mga paper liner. Ayan. So, bake ko na siya guys dyan. Kasi siguro naman mainit na. So, check ko muna kung mainit. Ayan guys. So, mainit na yung ating, yung ating oven. So, i-bake natin siya guys ng mga 10 to 15 minutes. So, check nyo na lang guys yung ibabaw. Lagyan nyo ng toothpick. Tapos, pagtanggal nyo ng toothpick, kung sakaling hindi sumama yung butter, ibig sabihin nun guys, is luto na siya. Pero mahalata mong luto na siya kasi uumbok yan sa ibabaw.